Hello, TheLucios peeps. Hi beautiful people, we are off to London today. Matagal na kami hindi naka-visit sa London. Ngayon lang kami nagka-oras kasi naka-annual leave si Daddy. And then, i-apply namin si Katniss ng passport, Philippine passport. Lakad-lakad lang konti sa London para makita si Big Ben. Close kayo ni Big Ben. So maybe in this video, pakita din namin sa inyo kung ano ang estado ngayon sa London. I heard parang pre-COVID na rin yung status doon when it comes to like social distancing and everything. Wala nang ganun. Wala nang masks and everything. Well, actually, just recently last week sa hospital namin dito sa Cambridge, hindi na required mag-wear ng mask yung mga staff nurses. So maybe ano na lang, sariling discretion mo na lang yun. At syempre kung clinically vulnerable or immunosuppressed yung patient, hanggang na lang magsusuot, or yung staff themselves ay kung kailangan nila ng protection, pwede rin sila magsuot ng mask. But I think sa London wala nang ganun. So ano paano, in a way maganda rin naman doon na medyo parang meron na tayong bagong normal. So yun na yung normal natin, na wala na masyadong isolation, wala na masyadong restrictions. So dito na kami sa London, siguro mga kalahating oras na kami dito. Medyo grabe yung traffic, yung hirap niya actually. So kagaya ngayon 5.1 miles na lang, pero 26 minutes pa sabi ni Google Map yung i-google namin sa kalsada. I-google na oras sa kalsada. So yun lang yung mahirap na pag may sasakyan ka sa London. Bukod doon, may charge pa yung pagdadrive mo rito. Kasi ito ay ultra low emission zone or ULEZ or ULEZ, which will cost another £15. My goodness. Iiwan pala namin dito guys sa Westfield yung car namin, and then magta-train kami papunta ng Philippine Embassy. So nakapark na kami, pero tinan yung sistema namin. Ako dito, magpapalit ako ng napkin na Haven sa harap. Si Mami, si Katniss naman dun sa likod. So ganun talaga, parenthood. First time na Haven. You happy? First time ni Ate Haven at ni Katniss sumakay ng tube, at dahil ang ingay ng train, ang sakit-sakit sa tenga. Kaya natakpan namin yung tenga ni Katniss para hindi siya umiyak. So daan lang muna kami sa post office dito kasi para sa self-stamp special envelope. Then pagkatapos namin sa Philippine Embassy, nagpunta kami ng Jollibee. Uy, ano yung... Ayoko.
gutom. At pagkatapos kumain, dumiretso kami sa M&M's World. Sweet moves. Express yourself. Katniss. At tuwang-tuwa si Ate Haven dahil may chocolate siyang nabili. At pagkatapos ay naupo muna kami para i-breastfeed si Katniss. Please. Ano, lilipat ka rin? Ayun na, bilisan mo. Lapanda mo. Ang lakas ng loob mo. Pag lumalapit sa'yo, atras ka. Bilis. Punta mo. Bilis. Go. Ayan pa, ayan pa. Go, go. Ayan pa isa. Ayan, bilis. Bilis. Tawagin mo, tawagin mo. And then next stop, Trafalgar Square. I feel it getting close, I feel the joy in the air. Turning down our road, I'm like a kid again. I can't wait to see all of my family and all of my friends. And I'm on my way, 'cause you're my happy holiday. Na, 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 na. You're my happy holiday. Tapos naming mag-take ng ilang pictures sa Trafalgar Square,
diretso na kami sa Big Ben, which is also known as Elizabeth Tower. You're my happy holiday. We'll tell stories, make our own. We'll sing songs the whole world knows. Oh. You're my happy holiday. At dahil nasa kabilang banda lang ang London Eye, tinambayan na rin namin. O diba, ang dami namin napuntahan sa loob lang ng isang araw. Yung mga tourist spots na malapit lang sa Philippine Embassy yung mga pinuntahan namin. Kasi ang hassle mag-travel with 2 kids. Ayaw na. Pagod na. Ano? Ayaw na tumawa. Ayaw na tumawa. Negi, tawa Negi. Grabe ka naman makanegi. So mga peeps, final stop namin dito by the Thames River next to the London Eye. Ayan. At galing kami doon kay Manong Ben. Ito si Manong Ben. Si Big Ben. It's nice to see Big Ben again na open, or the Queen Elizabeth Tower, the proper name niya, next to the London Bridge. So yan talaga yung London Bridge. Yung merong very iconic na towers na may blue and twin towers. Tower Bridge yan. So ito talaga yung London Bridge. Minsan maraming scammer dyan. Mga gang na magic maghanap ka ng bola sa ilalim ng baso. Pag nahulaan mo, mananalo ka. Pero pipilitin nilang mabawi yon. Kasabot nila yung ibang mga tamataya kunwari. But anyways, napagod kami sa walk namin today. Sakay na kami ng station dito going back to Westfield sa Stratford, London. And then 2 hours na drive pa uwi. So, maganda. I'm tired. Oo, nakakapagod, grabe, with 2 kids. Pero masaya naman, okay naman. It's not too bad. Kailangan lang namin magbuhat-buhat minsan dun sa tube, sa subway, if you like. Para sa kay Haven na naka-pram. Medyo mabigat yun, medyo challenging. Pero yun lang for this video. Sana na-enjoy nyo yung trip namin. At salamat again. So, ayun, shout out sa mga taga Philippine Embassy dito sa London, sa sistema. Pag nandun ka sa Philippine Embassy sa building, sa labas pa lang, mararamdaman mo talaga nasa Pilipinas kay may pila, init yung sistema. But anyway, salamat sa hard work ng mga kapwa natin Pilipino dyan, no? So, yun lang. Salamat again sa supportan nyo at sa mga umabot sa punto na to ng video. And of course, always share a smile. And spread the love. Because life is delicious. We'll see you in the next one. Bye.